This, this, kataw, saksi ang langit, let's go. Di sasayangin ang oras na pag-ibig mo. Ang pipiliin ko. Lahat ang... Isasanda ka sa... Halika't sumayaw sa ilalim ng bituin. Habang ako'y nakatingin sa iyo. Walang hanggat ang pipiliin ko. Limot ko guys, kaya nagkasama. Minamulto na ko ng damdamin ko. Ng damdamin ko. Di bababasat ang bayapan. Di ka ba sasamaran? Next guy. Where to guys? Kaya sa guys. Bye.